Sige, hallelujah! Papunta dito, nabanggit ko na kaninang uh, morning prayer. Pag tumingin ka sa labas, paglabas namin ng ano bahay maulan, yan. Talagang yung ganyang weather nakaka... Iba, iba yung feeling. Unang-una, nakakapag... Ano yung nakakapagpaala... Uh, parang nag-aalala ka Lalo na ako kasi nag-open nag, -open, nag -open toes ako ng shoes. Ayoko mabasa. Ayan. Pero ang prayer ko kanina, Lord, sabi ko hindi sila maaapektuhan ng gloominess nung, nung weather na nakikita ng mata nila. Kasi sobrang exciting yung ating pag-uusapan ngayong umagang ito. Tuloy-tuloy tayo. Ayan. We are still under Uh, the topic of the role and impact of the Heavenly Governor. Babalikan natin, sino ang Heavenly Governor? Holy Spirit! Hallelujah! At of course, aarali natin yung uh, administration ng Holy Spirit dito sa mundo. Na siya na pinadala ng ating King Father. A little... Okay. Reminders ulit. Yung authorized power na meron si Holy Spirit, ang uh, binibigay niya ito as he wills. Kung kanino, kung kailan, it's the Holy Spirit's prerogative. At itong naibigay na authorized power na ito, hindi natin personal na property ito. Hindi ito dahil dahil mabait tayo, dahil sa sarili nating lakas, o dahil magaling tayo. Ayan. And the authorization of power addresses all the needs of the colony. So kaya tayo binibigyan nito ng gifts na ito, itong gifts ng Holy Spirit, or ni Holy Spirit dahil kailangan ito habang tayo ay nagro-rule at nagda-dominate dito sa ating mundo. Ayan, hallelujah. We are still talking about, nandito tayo, doon sa manifesting the authorized power of the Governor, the gifts of the Spirit in kingdom terms. Hindi ko ata ganong na nadiinan ito last uh, Sunday, pero ang ganda pala nung sinasabi nito, manifesting the authorized power of the governor. Sinasabi natin na ang Holy Spirit ay ang heavenly governor. Sinasabi dito na uh, si Holy Spirit ay merong binigyan siya ng power, meron siyang authorized Power. At itong authorized na power na ito, nagmamanifest ito. Ayan, nagmamanifest ito through the gifts. Pag inisip mo, uh, pag sinabing gifts, parang, uh, ano yung term na to? Yung parang, ang assuming mo naman, nag-expect ka ng regalo. Di ba? Yung mundo, ganun eh. Assuming mo naman, bibigyan ka ng regalo. Ang assuming ko, re-regaluhan ako ng anniversary namin. Pero totoo naman, may surprise. Ayan. Nakukuha din pala sa pad pa padinig. Hindi. Pero, <laughs> but I think you have to, this is quite different pag pinag-uusapan natin yung gifts ni Holy Spirit. Kasi ito, naniniwala ko, pwede kang mag, uh, hindi naman sa maging assuming, pero pwede ka mag-expect kasi para sa iyo talaga ito. So kung alam mo na merong gifts na ang, ang gusto talaga ng ating king father, ang ating Dios Ama, eh para sa iyo, hindi ba parang mag-expect -e ka? So ito yung naniniwala kong regalo na pwede mong i-expect. Pwede mong i-desire ng i-desire na kasi alam mo na pwede kang magkaroon nito. Okay. Hallelujah. Nagkakaintindihan ba tayo? So, mag-expect ka. I'll just be the one to read this. Ito ang at dito tayo iikot hanggang sa ako ay matapos. 1 Corinthians 12:8 to 10 To one is given through the Holy Spirit the power to speak the message of wisdom. Kapag, nag, uh, kapag ikaw ay biniyayaan or ikaw ay binigyan nitong gift ng wisdom ito ay isinasalita you have to speak this and to another the power to express the word of knowledge and understanding according to the same spirit Sabi sa verse 9 to another wonder working faith kailangan hindi lang faith wonder working faith Marami kasing iba-ibang faith. Pero itong faith na pag-uusapan natin, Mamya, is wonder working. Ayan. Is given by the same Holy Spirit into another the extraordinary gifts of healings by the one Spirit. Hin uh, in emphasize ko to last Sunday, the gifts of healings. Puro S, no? Ayan. And to another the working of miracles and to another prophecy. Tatandaan natin itong prophecy nito ay Uh, it has something to do with about foretelling the future, speaking of a new message from God to the people, and to another. Naman discernment of spirits, the ability to distinguish sound, godly doctrine from the deceptive doctrine of man-made religions and cults. To another, various kinds of unknown tongues, and to another, interpretation of tongues. Kung meron tao sa baba or meron tao pa sa banyo, I'd like you to come. Because we will be talking about the gifts only once nitong sa series na ito. And because you know this is for you, I want you to come so that it can manifest. Magamit natin ito to the fullest para tayo ay maging effective lalo na dito sa buha, habang tayo ay buhay dito sa mundo. Uh, dinaanan na natin yung first two gifts na nawala ako. Ay, wait lang. Oh, may hindi ako na, Ana na, na, na slide. Okay. Okay, I think I missed it. Okay, hinati-hati natin yung gifts into three sections or three major groups. At itong three major groups na ito ay... Sige, Ate Ana, if you can stand up and say it out loud. Amen. Hindi ko pa na-cut out ko pala yung slide ko dati. unang una yung gift ay you say something. You utter. It's a speaking gift. Okay? Next is you do something. It's an action gift. Merong uh, demonstration. And pangatlo, it's a, it's a it's gift that reveals something or it's the revelation gift. Or nabanggit ko, sa, yung, sa isang natutunan ko, it's a relationship gifts. Kasi depend, kailangan may relasyon ka sa Panginoon. Katulad nung words of wis, uh, word of wisdom and word of knowledge na kailangan na, nakikipag-usap ka sa Panginoon. May relasyon ka. Kaya ka nakakakuha ng wisdom and ng knowledge. Okay. In summary, sinulat ko ata dito. Okay. Yung word of wisdom, in short, ito yung sinasabi natin na Uh, solves the problem. Ayan. Gusto ko hiramin yung term na yon from one of the teachers na uh, napakinggan ko. Kasi madaling tandaan. Solves the problem. Kapag sinabing wisdom, may problema ka, magungusap pang Lord sa'yo, bibigyan ka ng solusyon sa problemang iyon. Ngayon, yung word of knowledge naman reveals the problem. Yung example natin dito, may nagpa-pray sa'yo, wala kang alam patungkol dun sa taong yon. Nagpray ka you communicated with the Lord, ni-reveal niya sa Ano bang problema nitong taong to? Ano bang issue noon taong na to? Ano yung concern? Ano yung prayer request nitong taong to? Yun yung word of knowledge. Okay. And we will be jumping now to the Anong topic natin? Ang pangatlo. Okay. Yung word of wisdom at yung word of knowledge are revelation gifts. Okay. Yung pagkakahati-hati ng mga gifts dito sa pag-aaral-aral natin, tatlong gifts bawat seksyon. So sa Revelation, dalawa pa lang yung naaaral natin. Yung wisdom at yung knowledge. Kasi kung paano natin i-discuss, kahit grinupo grupo yon, i-discuss natin siya sa pagkakasunod-sunod doon sa ating verse na inaaral. Kaya ang pangatlo ay faith. Ang faith is actually under the demonstration gifts may action kaya siya wonder working faith okay sige daanan natin sabi sa bible verse to another faith by the same spirit the authorized power of faith is a so ano itong uh, gift of faith na ito or authorized power of faith is a supernatural belief of confidence Okay. It is the government providing its citizens with a special ability to believe in its policies so that they will take action to carry them out. Mas maiintindihan natin ito later. Okay. The gift of faith is a special authorization by the government to a kingdom citizen binibigyan ka ng authority, binibigyan ka ng uh, ng gift Ayan. So that he knows without a doubt that a particular outcome will ultimately be manifested for the purposes of the kingdom. Parang, ano pa rin, no? Hindi ganong, kung ako yan, hindi ko ganong ma-visualize pa rin. Ano itong gift of faith? Hindi ito yung fruit of the Spirit na faithfulness. Hindi ito yung faith Nung tinanggap mo yung Panginoon naniwala ka. Hindi ito yung faith na yon. At hindi ito yung faith na faith committed by hearing. Na gets niyo? Hindi ito yung, faith. yung yung unang beses na naniwala ka. Ikaw yung ikaw yung Lord, yung savior ko. Naniwala ka. May faith ka doon. Hindi ito yung gift of faith. Ngayon, naniniwala ka na sa Panginoon, lumalakad ka sa Panginoon, basa ka ng basa ng word, na increase yung uh, faith mo by hearing and hearing. Hindi ito yung gift of faith na ito. Tatandaan nyo itong faith na ito may demonstration. That's why it's wonder working. May nangyayari. It's an action gift. Okay? Interesting. I might miss some of my notes. Okay. Wait, lampoa. Ah. Okay. Let me jump. Okay. The gift of faith is the governor motivating kingdom citizens to trust in the promises and the power of the heavenly government. The governor encourages the citizens to courageously carry out their assignments in the belief that he will take care of everything that needs to be done to accomplish the work. Okay. Waita. Hmm. Dadaanan ko yung mga examples na katulad na binanggit dito sa ating pinag-aaralan para lang mas ma-imagine nyo ano itong gift of faith na ito. Okay, katulad ng uh, si Jesus, nagkaroon siya ng confidence na si Lazarus, na ilang araw ng patay, ay mabubuhay. Yun yung faith na yun. May pinagpipray kang may cancer. Naniniwala ka na paggagalingin ng Panginoon yung may sakit. Or, mayroon pa dito yung unwavering belief of Peter and John na yung isang man na crippled from birth would be healed. May uh, Ikaw yung prerogative ng Holy Spirit kanino ibibigay tong gift of faith. Ginamit ka. Magkaka-outcome yon. May faith ka, wonder working siya. Ayan. Sana na-describe ko siya ng mas maigi. Ayan. Pita. Baka lang may mamiss ako sa notes ko. Okay. So ito yung naniniwala ka sa Panginoon, hindi mo nakikita, parang imposible, pero may mangyayari. Okay. Yan yung gift of faith. Sa sitwasyon na iyon. Baka maano ko, ma-miss out ko. Ayan. Sabe. Okay, I'd like to share this uh, with you. Kapag sinabing gift of faith, ang totoo niyan, it's connected to signs and wonders. May gift of faith ka. Naniwala ka. Mabubuhay yung patay. Kaya konektado siya sa miracle. May, yung, ak, yung karugtong na action din yun, may outcome. Nabuhay siya. It's, uh, it's seasonal. Ay, ang ganda ng description dito. It's seasonal for a reason. And then sabi dito, para siyang nawawala. Pa Siyempre, nung nabuhay na, parang nag-end na 'yung parang season na 'yon. Nangyari na, nagkaroon na ng outcome. Hindi siya na nawawala na parang it's gone, never coming back. Pero 'yung for that purpose na inalaw ng Holy Spirit na magkaroon na magamit ka through that gift eh magkakaroon ng outcome. Ayan. Sana ay Uh, Mamya, didiinan ko pa yan ng konte Kapag sinabing, sige, I will go to the next gift. Kasi dugtong-dugtong to eh. Faith, healing, miracles. Dugtong-dugtong siya, action gift. Okay. Sabi, the authorized power of healing. Yung pang-apat na aaralin natin. To another, to another gifts of healing by that one spirit. Okay. Gifts of healing are supernatural cures for disease and disability. Alam naman natin yon. Kapag sinabing healing, may sakit. Kailangan ng kagalingan. No natural means are involved, whether medical science or other forms of the application of human knowledge. Ngayon, so kung alam mo na na yan ang uh, authorized power of healing, kung bakit naman kailangan ito para tayo ay mas maging effective dito sa mundo is because yung heavenly government, yung heavenly, na ah, yung healing is the king's commitment to the welfare of his citizens as well as his program for securing that welfare. Ayan, the healing power is mentioned in the plural, the gifts of healing. Okay, ang dami kong sinulat na note. Ayokong ma-miss of healing. Okay. Now, sige. Basahin po natin sa Matthew 4.23. Sige po, pakibasa po. Hinighlight, eh, actually, hindi ko hinighlight, iniba ko ng kulal kulay, all kinds of sickness and all kinds of disease. Kaya siya, gifts of healing. Marami siya. But, I will jump to this. Ayan. The gifts of healing address a variety of sickness. Pwedeng mental, physical, pwedeng dahil natatakot ka, nalulungkot ka, depression. And it brings us into this harmony with ourselves. Parang hindi ka, Uh, in sync. May, may something, kung makina yan na, alam mo yon yung makina na parang, yung sa laruan ng bata, yung dere-derecho, may umiikot, tas gagalaw. Ito, dahil may sakit or merong problema doon, hindi siya nagpa-function ng dere-derecho. Hindi siya parang in unity. So now, hindi lang yun sa sarili mo, pwedeng sa relasyon mo, spiritually, pwedeng emotionally din. The gifts of healing are for the restoration of the whole person. Kapag sinabing healing, merong sira. Ibig sabihin, kailangan maayos. Kaya ako kailangan i-define ng ganito kasi baka ma-mix nyo yung miracle and healing. Yung healing, parang may present na dyan, sira lang kailangan i-repair, kailangan ng healing. May restoration na nangyayari. Gifts of healing are manifested through a kingdom citizen to whom the governor gives a special administration of healing. They occur through the activity of a kingdom citizen as empowered by the governor. Ayan. Okay. I might miss lang. Wait lang po. Hmm. Okay. Okay. lang po ah. May mga iniksian ako ng konti pero ayoko sana ma-miss. Ngayon, um, Okay, that's fine. In the administration of the kingdom naman, Of heaven on earth, therefore, the gifts of healing are the governor's authorization of kingdom citizens to free others from being invaded by anything that is abnormal to the kingdom. In this way, the government shows evidence that it is present and can address negative conditions in the colony. In the kingdom of God, healing is executing justice. The governor confirms the rights of the citizens to live in wholeness. Ayan. Okay. First, nagkaroon ka ng faith. Kung meron man parang existing na dyan, may sira lang, kailangan ng healing, kailangan ma-restore, healing yon. Ja-jump tayo doon sa isang another kind of action, which is miracles. Kapag sinabing miracles, ito yung wala siya dyan. It's not there. So, nagkakaroon ng creation. Bigla siyang magkaroon kaya siya tinatawag na miracles ayan okay miracles sabe all gifts of the spirit are miracles because they are beyond natural experience pero yung pinag-uusapan natin dito yung miraculous powers or the working of miracles are specific acts that defy human understanding. Ito yung mga instances na dahil hindi siya existing and then biglang nagkaroon, it blows your mind. Nakaka-wow! Walang paa, nagkaroon ng paa nung pinag mo, miracle nakaka parang wow, hindi mo ma-explain paano nangyari. A miracle is a supernatural intervention in the ordinary course of nature, a temporary suspension in the accustomed order of things by an act of the Spirit of God. Okay. Ang Greek word daw ng miracle ay dunamis. Dito sa pinag-uusapan natin na gifts of the Spirit. Bakit siya uh, dunamis? Kasi, pag sinabing miracle, nagkakaroon ng parang may power siya. Uh, parang meron siyang explosion na nangyayari. Ito yung explosion ng kingdom power. So, they are wonders that bring astonishment to people who witness them. Kasi nga wala, biglang nagkaroon. Ikaw ba, hindi ka surprise about that. So... In the administration of the kingdom kaya tayo binibigyan or kaya may mga binibiyayan or binibigyan ng gift of miracles is because kailangan natin to kasi yung miracles are ibig sabihin parang imagine mo na yung ang Panginoon binibigay niya yung special needs ng mga tao and whatever miracle it is provision yon ng Panginoon miracles are the result of the governor through citizens under his authority, performing actions that confirm the presence of the kingdom and its ability to transform the environment of the governor. Napag-usapan natin to before na kaya merong gifts eh para may mangyari. May mangyayari dito sa may impact tayo dito sa mundo. Okay. Okay. Binilisan ko ah, <laughs> okay. Now, tapos na tayo dun sa gifts of action. Ang tatlong gifts of action ay faith, healing, and miracles. So, magkakadugtong yon. Pwedeng, how does it work? May nagpa-pray sa'yo. Ngayon, pwedeng yung nagpa-pray sa'yo, sinabi niya sa'yo. Ano yung Ah pag pray mo ko may nararamdaman ako. Ayan. Ipinapa-imagine ko lang sa inyo that these gifts can actually work uh hand in hand. So nagpe-pray ka, nakikipag-usap ka sa Panginoon, uh, and dito ang presence ng Lord. So nagkaroon ka ng ito ay how would I say this? So may sakit, pagpe-pray mo gagamitin mo yung faith mo at gagamitin din itong gift ng healing kasi may sakit. Ayan. Parang ganun siya. So these gifts can actually work together. Hindi siya hindi siya um, isa lang isa lang yung gift. Parang kakambal siya. May faith ka na magpapagaling ka, aaksyonan mo yon, may mangyayari. Ayan. Okay. Now, meron naman tayong tinatawag na gifts ng revelation. I wait. Ngayon, pupunta tayo sa gifts of utterance or the speaking gifts which is prophecy, speaking in tongues and interpretation of tongues. Okay. Ay, di ko pala nabasa. The authorized power of prophecy to another prophecy, yun ang sabi sa ating Bible verse. Prophecy is a message from the king. It's supernaturally given. In an earthly language known to the hearer or the hearers. Yung prophecy, hindi siya unknown language. Uh, kung tayo, nakakaintindi tayo ng Tagalog or ng English, sa ganoong language na i-deliver -de yung prophecy. It is the heavenly government giving its citizens confirmation about the information the government has previously told. Dito sa inaaral natin, yung pagka-describe niya ng prophecy, is more on nako-confirm. Nako-confirm na yung alam mo. Ayan, kaya sinasabi dito, ito yung nagiging purpose nito sa uh, pag-rule at pag-dominate natin dito sa mundo. Okay. Anybody, kung meron kayong Bibles, please read 1 Corinthians 14, 1 to 5. Ayan, hindi ko siya nilagay dito para makapagbukas tayo ng mga Bibles natin. Sige po, sabay-sabay tayo. 1 Corinthians 14, 1-5. Lahat na, nandun. Okay. Sige po, sabay-sabay tayong magbasa ng 1-5. Prophesy. edification. Ayan. Sana po, practicein natin. Sige na, pumayag na tayo. Kahit sige, magsimula ka dun sa, kung malaki yung Bible mo, kung may telepono ka, dalhin mo. Practicein natin na nagbabasa tayo ng word. Kasi naniniwala ako, when we do this, magre-rema yun sa'yo. May makukuha ka dun. Aside from itong mga babanggitin ko. Okay, bakit natin binasa dyan? Kasi si Paul, ang sinasabi dito, yung purpose ng prophecy is for edification, exhortation, consolation, or comfort. He indicated that prophecy is the most important gift of all because it edifies the kingdom citizens. Okay. Kailangan importante yung purpose ng gift para pag naiintindihan mo para saan talaga siya, malalaman mo kung effectively siyang nagamit at malalaman mo rin na yun yung kailangan sa panahon na yun. Okay. The gift of prophecy is about foretelling or declaring the will of the king. The office of the prophet also includes, okay, Uh, ko muna. the office of the prophet also includes foretelling or the government giving a citizen the ability to receive news before it happens this may be an announcement of what the king plans to do in the future a prophet usually has other revelation gifts operating in his life as well as or as well such as the word of knowledge or wisdom or discerning of uh, spirits Ngayon, Nung binabasa ko to, mukhang uh, marami pang information ang nakabalot dito patungkol sa prophecy kasi uh, I learned na merong uh, allow me to use this uh, from uh, uh, natutunan ko to from another uh, teacher. So meron tinatawag na uh, prophecy ng scripture, yung, yung Bible kasi word of God yon mismo. So, uh, so prophecy siya nung scripture. Walang, in, walang human intervention yon. Meron ding spirit of prophecy. Uh, si King Saul ba ito? Kung hindi ako nagkakamali, nandun yung spirit, uh, yung spirit of prophecy. So, pati siya nakapag-prophesy. Meron ding office of the prophet. Ayan, yung talagang, uh, meron tayong mga tinatawag na prophet to the nations. Ayan. And then, meron din gift of prophecy. So, ito, uh, hindi siya the same as the office of the prophet. Ayan. So, ang sinasabi lang dito, yung office of the prophet, kasi minsan, ang tendency natin, dahil nakapag-prophesy ka, uh, ang... Nag, namimisuse itong gift na ito And then, nasasabi natin, meron mga nagkiklaim na prophet na siya dahil nakapag siya. Pero magkaiba iyon. So, warning lang ito. Ayan. Some examples, okay? Some examples nung gift ng, ah, uh, I mean, hindi ko na, hindi ko na dadaanan yan. Para mabilis ako. If someone exercises the gift of prophecy, it means he has been given the special information from the king at a particular time. Kung naalala nyo yung uh, dumating si Bishop Mario dito, nagkaroon tayo ng session on hearing and obeying, tapos pinagtapat-tapat niya tayo, di ba? Siyempre, nandun yung presence ng Lord, ang Holy Spirit, and then nangungusap ang Holy Spirit through you kung ano yung uh, patungkol doon sa taong iyon. Ayan, each person should function only in the gifts the governor gives him. Uh, ano lang to? Uh, in relation to dun sa office ng prophet. Para hindi lang natin ma-mix ito. It just means that he has been, so kapag nag Nabigyan ka ng gift of prophecy, it means you have been given special information from the king at a particular time. Some people witnessed others exercising the office of the prophet and decided that they'd like to foretell the future too. Ito pala yung sinasabi ko kanina na namimissuse yung gift. Na dahil naggamit ka for that certain time, uh, prinomote mo na yung sarili mo as, a prophet. Sabi, if they try to prophesy in an authorized way, this leads to confusion and an abuse of the gift. The authorized power of prophecy, therefore, ang, ang ibig sabihin nito, or kung i-visualize nyo, the governor providing a kingdom citizen with information that supports and encourages his fellow citizens in the life of the kingdom. Okay. Babalikan ko lang ito. Sabi dito para yung information na ibinibigay sa para doon sa ibang kingdom citizen is para makasupport at encourage ng fellow citizens in the life of the kingdom. Babalikan ko lang itong so para ma may nag-prophesy sa May nagamit. Ah, mapuputol ako. May nagamit para makapag-release ng word sa para alam mo rin na from the Lord siya dapat ito ay nakaka-edify, nakaka-exhort, nakaka-console or nakaka-comfort. Okay, dadaanan ko lang 'yan ha. Yung edification sa Greek is the act of building. Ibig sabihin merong uh, merong na-strengthen, merong nabubuo, merong na-edify, na papa uh, napapalakas ka. Ayan. It also means exhortation or ang description dito ay a calling to one's side. Related yung exhortation at consolation, pero mas malapit, mas malalim lang konti yung consolation kasi may halong parang nako ka. Ayan. While, pag sinabi kasing comfort, kaya related yung exhortation at comfort or consolation mas pag sinabing comfort as speaking closely to anyone with greater degree of tenderness kaya hindi lang na exhort may halong na comfort ka rin ang prophecy according to the verse we read it's it's vital importante siya sabi nga doon sa verse I wish you all spoke with tongues, but even more that you prophesied. Uh, hindi ko na dadaanan lahat, pero merong mga guidelines dito on uh, dahil gift siya para hindi natin ma-misuse itong gift na ito. Kunyari, yung prophecy, hindi siya one-sided. Nako-confirm -nako siya. Nag- mm, mm, nag- -re sa'yo, nag, nag-minister sa'yo yung sinabing word sa'yo. Ayan. Prophecy, uh, edification, exhortation and comfort may be delivered through a biblical teaching from a leader in an assembly of kingdom citizens. Pwedeng through that na, uh, ang Lord nag-ngusap sa iyo. Prophecy should be tested. Hindi lang siya automatically accepted. Meron akong ni-note dito eh. Meron akong natutunan na uh natutunan sa isang teacher, paano kung may nag-prophesy sa'yo? nakaka ba? nakaka ba? Nakonsul ka ba? Nakomfort ka ba? Dapat alam mo yung word of God para alam mo. Kasi pwedeng word of God, through, uh, yung word of God malalaman mo kung align ba o hindi. Ngayon, kung hindi, ang isang, well, in Jesus name, wala naman. Pero kung sakali, maka-encounter ka nun, lalo na end times na, i mo daw agad. Right then and there. Putulin mo. Kasi yung na, kapag naprofesayan ka, eh, parang, mm, ano ba tawag doon? Na na iganon na sa'yo eh. So putulin mo. Huwag mong tanggapin. Kaya importante na hindi lang alam mo yung gift, alam mo yung purpose ng gift, alam mo kung uh, ha how this gift uh, works or functions. Para alam mo rin kung hindi yon cut mo yun. Uh, ang sinulat ko dito ay, gagamitin ko ng exact words ko. Or, sabi, lalo na kapag hindi siya nakaka-edify, nakaka-exhort, nakaka console nakaka-comfort, uh, break it or dismiss it. Huwag mong tanggapin. Ayan. So, importante yung alam mo yung word. Ayan. Ganun talaga ka-importante yung alam mo rin yung word of God. Where did I stop? Okay. Prophecy is a reminder to the kingdom citizens that the heavenly government is still at work on their behalf, no matter what they might be going through. After we have received a prophecy, even if we don't see it immediately manifested, we can know that everything we say is on the way, whether it's deliverance, freedom, or peace, or healing. Kaya nasasabi na, pwedeng kapag na, nakareceive ka nitong word of, uh, nakareceive ka ng prophecy, eh hindi pa nagmamanifest, uh, maniwala ka na mangyayari ito. Kaya, nako-confirm ito. Alam mo eh, nag-minister sa'yo yung sinabi sa'yo. Ayan. Okay. The power of discernment. Uh, I-ano ko na? Sandali, ilan pa ba ito? Naano ko sa time? The power of discernment. Ah, mahaba pa ako. Okay. Sige, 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 sige. Mukhang i-continue ko to next time. Sige, I will end here. Hindi muna tayo. So, meron pa tayong discernment, speaking in tongues, interpretation of tongues. Tama ba ako? Yes. Okay. Maganda sana yung discernment. Sige, but I will end this already. Discernment ay parte nung revelation gifts. Okay. May sabihin ka, Pastor, bago ako yes. mag-closing prayer. Hallelujah. Uh, alam po ninyo, yung dalawang huling topic na pinag-usapan natin, the, the previous one was fruit of the Spirit. Tama. Ano? Uh, fruit of the Spirit and then, uh, ano nga ba yung sa'yo, Grace? Yung language, okay yung what I wanted to share today is that hindi ko ka, ka, gusto ko sana na maunawaan ninyo na napakahalaga po nito. And gusto ko maunawaan ninyo ano ang kinaibahan ng fruit ng spirit versus dito sa gifts. Nang sa ganon, pwede mo siyang magamit. Kasi pag di mo kasi talaga naiintindihan ng isang bagay, hindi mo siya magagamit. That's, That's what it is. Kung magamit mo man siya, baka tsamba. Na naunuhan niyo po ako? Naunuhan niyo po ako? Nakakupunta na baka kayo sa isang lugar, alibawa sa isang hotel, merong coffee maker, tapos wala yung nagsiserve. Pagpunta mo doon sa machine, hindi mo alam yung pipindutin mo. Tapos pag may napindot ka, baka mali yung napindot mo, maliit yung cup na nakuha mo, pagpindot mo, umaapaw yung, umaapaw ngayon yung kape, kasi mali yung cup. Naunuhan niyo po ako kung naranasan niyo na iyon because you do not know. You do not understand. And something that you do not know, you do not understand, you cannot use. So, in this short period of time, what I want you to understand, the fruit of the Spirit, sabi mo, fruit of the Spirit, ilan ang buto? Good morning. Ilan ang buto ng fruit ng Spirit? Yung buto? Yung buto? Ilan? Isang fruit, nine yung seeds. Nama. Ano yun? Love, joy, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness. Ah, kulang yung pagkakabilang ko ah. And then self-control. Alright? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. No? Syam. Gusto ko maunawaan mo, nung tinanggap mo po si Jesus, kasama yung Holy Spirit. Yung Holy Spirit, dahil nasa iyo, meron ka kagad fruit. Yung fruit na yon dapat yun yung lumalabas sa yo. Laging may love, may joy, may peace, may patience. Kahit nakakabwisit yung kausap mo, kailangan may gentleness. Kahit nasalbahe siya sa'yo, kailangan goodness pa rin. I gusto ko imagine mo, kung ito ay prutas, ikaw tong prutas na to, kahit may gumaganyan sa'yo, dapat yung lumalabas sa'yo, love, joy, peace, patience. Kahit ginaganito ka, love, joy, yun pa rin dapat lumalabas. At ang pinakamahirap doon, isa sa pinakamahirap ay self-control. Halimbawa, may sumigaw sa iyo. Anong gagawin mo kagad? Hoy! Mo si sigawan. Ang bilis mo eh. Pero dapat may self-control kahit sinigawan ka. Eh. Self-control pa rin. Do you understand? Do you understand? That is the fruit. Yung fruit meron ka, dapat yun yung lumalabas. Pag hindi ganun lumalabas sa'yo, you need to go back to God. Say, sorry po Lord. Turuan mo ako, paano ko ito mapalabas? Kasi kapag ka ginaganito ka, tapos itatapong ka pa, yung lalabas sa'yo, wow. Na, naunuhan mo, tatapakan ka pa, gano'n. Parang ang, ang hirap lumabas. Pero dapat yun yung lumabas. Naunuhan niya. Alright. Kung naunuhan niya yan, sorry po sa susunod na gagamit, patawarin niyo po ako, kasama yan sa self-control. Kasi ito na yung gifts. Listen, listen. Gusto ko maunawaan mo, yung gifts, para ka namang pumunta ngayon sa nagpunta ka ng Vikings, nagpunta ka ng Buffet 101, ano, anywhere, anywhere na mayroong buffet. Pag sinabi yung buffet, iba-ibang putahe. Gusto ko malaman mo, the gifts are available to everyone na tumanggap sa Diyos. Kasi benefit yun ng kingdom. Kanya lang, doon sa gifts na yon, ikaw yung kukuha ng gusto mo. Yun yung sinasabi ni John, yung mga naunang teacher. We desire spiritual gifts. etong itong, itong pinag-uusapan na to, these are spiritual gifts. Regalo na kahain. May kanin, may ulam, may veggie, may drinks na kahain. Pero pag buffet, hindi lumalapit sa'yo yung buffet. Tama. Lahat tayo nakapag-buffet na. Tama ikaw yung pupunta roon, ikaw kukuha. Kasi you eagerly desire. Ngayon, pag hindi mo gusto yung ulam na yon, lalampas ka doon, hindi mo type eh. Gusto ko ma-imagine mo, ganun yung spiritual gift. Ikaw kukuha. Kaya sabi ng salita ng Diyos, sabi ni sa James, if anyone who lacks wisdom, ask. Ano gagawin mo? You go, ask. Lord, pahingi po ako ng wisdom, ha? Pahingi po ako ng wisdom. Those are the gifts na pinag-uusapan natin. Ngayon, itong gifts na ito, sinasabi ni John kanina, itong gifts na ito, magiging available lang ito sa panahon na kailangan ito. Hello? Kahit naguhulog ka sa PhilHealth buwan-buwan, ang field health hindi bumabalik sa iyo buwan-buwan. Pag lang kailangan. Tama. Ibig sabihin, may mahuhugot ka. Yung spiritual gifts, may mahuhugot ka pag kailangan. At ang gusto kong pinakamaunawaan mo dito, kung, kung, ang sabi ni John, ito daw mga gifts na to, kailangan ito para sa iba. Kung hindi ka lumabas sa bahay ninyo para magpray ng may sakit, baliwala yung gift. Gifts of healing, sabi. Marami kung hindi ka lumabas, if you did not make an effort, gusto mo lang, Lord, gusto ko lang, gusto ko lang talaga ng gift, gusto ko lang, may empatyo ka. No, no, ano ninyo? Hindi ka naman kasi lumalabas. Kasi yun yung gifts. The gifts are not exactly for you. The gifts, it's for others so that they may see God. Para makita nila ang Diyos. Uy, totoo pala 'yung sinabi mo. Naunawaan po ninyo. The gifts are for others and that is very very important. That is very important. Na kailangan nating maunawaan. Hindi lang basta kumuha ng gift para wow, meron akong gift. Wow, wise ako, wise ako sa lahat ng gagawin ko. Wow. Ah uh, ah uh, ah uh. Uh, meron akong knowledge, gusto ko yung ano, yung hindi tayo nag-uusap, pero pag lumapit ka sa akin, alam ko na buhay mo, gusto natin nun eh. Gusto natin nun. But that's not for us. It's actually for them. And that is why, sabi ni John kanina, itong gifts na to kailangan ma-relate natin sa kingdom. Kasi hindi to lang para sa'yo. Para ikaw ay mabusog, feel good about yourself, no? Somebody needs it. Eh? Hello? somebody needs it. The gift na available sa buffet is because somebody needs it. At kanya kung hindi tayo lumalabas. Wala kang effort mga musta kung kanino man lang. Wala kang effort man lang nagawin gawin yung bagay. The gift becomes useless. Kahit na kristyano ka. Hello? Does that make sense? Does that make sense? Does that make sense? Ano? Kasi yun yung glory na galing sa Kanya. Oh, hallelujah. Sorry, nag-extend pala ako sobra sa time. But I think, ano, I just want that to be, gusto kong makita mo eh, gusto ko makita mo para magamit mo. Gusto ko maintindihan mo para magamit mo. Ulitin ko, pag di mo naiintindihan isang bagay, hindi mo siya magagamit. It's useless. Hello? Ano? All right. Thank you, po, Lord. Shall we all rise? Thank you, po. Good morning, everybody. Good morning. Tayo po tayo. Hallelujah. kasi gusto kong paliwanag yon, kasi gusto kong maintindihan mo para next Sunday itutuloy yung last three. Kailangan maintindihan mo. Intindihin mo para magamit. Para maitasan Diyos sa labas. Hello? Hindi na kasi yun panloob eh hindi yung panloob, panlabas. Thank you po, Lord. Hallelujah. Shall we pray? Lord, thank you po sa buffet. yung buffet na hindi kami nagbayad. Hindi namin kailangan birthday para may libreng plus one. It's just available for those who believe in you and those who trust in you. So, salamat po dahil napakabuti po ninyo. Hindi lang langit ang binuksan niyo para sa amin. Binibigyan niyo kami, Panginoon, ng, ng ability to rule here on earth. To take dominion here on earth. Thank you po. We give you back all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen. Palakpakan mo natin ang Diyos.